Nandito po kami sa Binday at hinihintay ang ibang mga kasama namin. Yan. Andito na kami sa Ambalangan Dalin. Ayan, and we are waiting for nasa ibang kasama namin. Kakatapos po namin dumaan dyan sa Karayan. At sa kabilang side, season na. Malapit na. Dyan sa Bandarian, season na. Season na kami. Yay! So we're waiting for the others. Ayan na sila. Season na to, paano?
Okay. Nakalagpas na yata kami ng boundary ng season. Sa kabila daw, Rosaria na. Ayan, malamig na dito sa park na to. It's almost 9. Pero, ayan. Jopet! That's my Brian. Oh, malapit na.
Tuba, Benguet. Ayan. Nakalagay dun, Tuba, Benguet.